sarili kung anong nangyayari sa iyo. Lumapit ka sa Diyos ngayong may araw pa. Huwag kang mangamba't matakot, lumapit sa Kanya. At si Jesus lamang, tangi mong pag-asa na baguhin ang ikot ng buhay mo. Lumapit ka ngayon sa Diyos, di na kailangan mo siya. Masdan mo, kaibigan, ang iyong kaluluwa. Saan ka ba patungo? Sa langit ba o impyerno? Ito'y dapat mong isipin, ilagay sa iyong isipan. Tingnan mo ang iyong sarili kung anong nangyayari sa iyo. Lumapit ka sa Diyos ngayong may araw pa. Huwag kang mangamba't matakot, lumapit sa Kanya. At si Jesus lamang, tangi mong pag-asa na baguhin ang ikot ng buhay mo. Lumapit ka ngayon sa Diyos, di na kailangan mo siya. Lumapit ka sa Diyos ngayong may araw pa. Huwag kang mangamba't matakot, lumapit sa Kanya. At si Jesus lamang, tangi mong pag-asa na baguhin ang ikot ng buhay mo. Lumapit